Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin barretang agraryo. Diyos marhay na pagkaaga mga kabong, but of course, sa Diyos marhay na pagkaaga sa tuyang mga mga ka-agraryo. Welcome po digdi sa tuyang ikawalong edisyon kana sa tuyang programa na Kape Asin Baratang Agraryo. Ako Geraraya, anan sa indo pong mga kaibang lingkod si Bombore Gibara. Ang programa niya sa indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Kana kalis po na ikapitong edisyon man kan sa tuyang programa na kaibantan niya to si Mamodesa A. Cabisodo, ang OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Candar Provincial Office of Camarines Norte, kung saan Giraray, pinaghira si mga naging accomplishment kan sendang opisina sa mga nagkalis sa taon rugna sa Irarom kan proyektong split sa Riman. Highlight po kan sa tuwing nakalis sa edisyon na naging istorya kang Agrarian Reform Beneficiary gikan sa Barangay Labo, Camarines Norte, ang saro sa mga natabangan Candar, Camarines Norte na Maricibir, ana sa titulo sa Irarom Consenda po tabi na mga programa. Sa presente, para man po sa ikawalong edisyon kan sa tuyang programa, igwa po tabi kitang mga kaibahan. Siya po nakapagtapos ng Bachelor of Arts in Political Science sa Bicol University kan taong 1985. Ipinadagos niya man ang siyang pag-adala sa University of San Jose Recoleto sa Cebu City. Asin digdi niya nakuha ang siyang degree sa Juris Doctor kan taong 1991. Sa taong 2023, nakuha niya man po ang siyang Master's degree sa Public Administration sa Osmeña Colleges. Nagpuon ang siyang karera sa Department of Agrarian Reform kan taong 1991 sa opisina kan Masbate como po paralegal officer sa taong 1992. Sa kaparas na taon siya man ang naging legal officer 1 sa 1994, asin nagpadagos po bilang legal officer 2 sa taong 2003. Mas naging makolor ang siya pong karera kan siyang ma-appoint bilang Municipal Agrarian Reform Program Officer na siya pong pinanindugan sa haros 20 taon pon 2003 sa potong 2021 sa manlaylay na Bunuan kay Bahana ang di masalang Balud Aruroy Balino asin syudad kan Masbate. Kantong 2022 digdi man siya na designar bilang OIC Chief Agrarian Reform Program Officer kan Program Beneficiaries Development Division Candar Masbate sa potong 2024 as minasina sa good na naging full-fledged carpo sa kaparehas na taon. Bago po matapos ang taong 2024, per dahil man sa siyang marhay na pamamayo asin padagos sa pagtataon ng lehitimong serbisyo publiko, siya man ang bagong nadesignar na OIC Provincial Agrarian Program Officer 2 Candar Provincial Office of Masbate. Kan ikanwebe po yan kan Desyembre asin padagos na nagsiserbe sa good po tabi sa presente. Mga ka-agraryo, ang mga kaibantan niya tungon niya na daw gikan sa Rodeo Capital of the Philippines, probinsya ka na Masbate may iba, kundi si Ka-agraryo Amadeo C. Sedeño Jr. Siguro po, good morning, Ka-agraryo Modeng, para po muna sa inyo pong pagbate sa lahat nating mga listeners and viewers. Go ahead po. Magandang umaga po, Ka-agraryo Lea. Ako po ay nagpapasalamat at napigyan po kami ng pagkakataon na
maihayag dito yung mga kaganapan sa lugar Masbate. So sa lahat po ng nakikinig ngayon, mula po sa aming butihing direktor na si President Sendak, no? Sa lahat po ng kawani ng Department of Agriculture sa Region 5 at sa Masbate, no? Magandang umaga po sa inyong lahat. So siguro po, ready na tayo ka-Agraryo Mading sa ating mga katanungan ngayong umaga. So ngayon po, para sa una nating katanungan, po, alam mo po ang pagkakataon na siguro masasabi nating isa sa mga pinahihintay o pinaghihintay natin dahil sa mga nakarang episode ay natalakay na ang kada provincial offices ng dahil sa rayon ang kanilang mga success stories. At ngayon, sa wakas, sa pagkakataon pong ito ay naririto na tayo sa huling lalawigan na makakasama natin dito sa programa. Kaya naman, sa punto pong ito, kayo naman po ang gusto naming magbahagi sa nakalihis po o sa nakaraang taon, ano-ano po yung hindi nyo malilimutang tagumpay na nakamta ng DAR Masbate? Okay po, salamat ka Agraryo Lea. So marami rin po ito siya. So una po, no, nagkaroon po kami ng e-title distribution noong April 12, 2023, no, sa pamumuno po mismo ni Secretary Conrado Estrella, kung saan po nakapag-distribute kami ng e-title sa 1,048 na farmer beneficiaries o sa kabubuan po na 2,130 hectares, no. At ang kasama ko po ngayon ito si Ka-Agrario Garin, isa po siyang nabigyan ng titulo po noong pag-distribute po ni Secretary Estrella. At kami po ay naging bahagi rin sa pamamahagi ng e-title ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Noong June 7, 2024 po sa Pili, Camarnesor. At para po sa kalaman ng lahat, ang total po na na-distribute ng e-title ng probinsya ng Masbate ay tumatagingting po na 2,094 e-titles po. At ang naging beneficiary po nito na ARBs ay 1,710. Ang area po ay 3,470 hectares. No? Naging bahagi din po ang Masbate sa distribution po ng CUCROM, ang tinatawag po natin na Certificate of Condonation with release of mortgage, no. Noong November 26, 2024, na kung saan ang panahon po natin ay walang iba kundi si Senator Amy Marcos, no. Para naman sa kalaman po ng ating tagapakinig, ang Masbate po ay nakapagbahagi na po ng 2,032 CUCROMs sa ating 1,646 ARBs. Ang kabuuang amount po na nakondon po ay umabot po sa tumataginting na 34,230,000 pesos, no. Ang kabuuang area po na na-cover nito ay 2,882 hectares po, no. So ito pong CUCROM na ito ay nangyari po dahil po sa batas na piniramahan po ng ating butihing Pangulo na President Bongbong Marcos na Republic Act 11953, ang tinatawag po natin New Agrarian Reform Act, no. Sa iba pang kaganapan sa Masbate, no, sa bahagi po ng Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program, no, meron po tayong 1,231 beneficiaries na kabil po ng access to credit and microfinance, no. At nakapag-train po tayo ng 3,892 ARBs po dito. At isa pa pong pinakamagandang nangyari po sa Masbate ay nakapagtayo po kami ng tinatawag po namin ng Agrarian Mercado. Kung saan po bali po 19 Agrarian Reform Business Organization po ang involved dito. So ginagawa po namin ito kada Huwebes po, every Huwebes po ng week, no. So 4 times a month po ito siya. Ito po ay pinasiyahan or nilaunch po ito noong April 13, 2023, mismo ni Secretary Conrado Estrella po, no. At kami po ay nagpagtatag po ng expansion nito sa PNP Masbate noong February 22, 2024, no. At ako po ay na very happy to announce, no, na doon po mismo sa Masbate sa provincial office, no, kasi doon po yung agrarian mercado namin. Ang sales namin nito sa taong 2024 ay umabot po ng 1,409,000 pesos, no? At sa PNP po,
nakapagbenta po kami ng 570,000 pesos po. Kaya po nabigyan po kami ng award national level no sa pinaka highest sales po sa buong bansa po no. At sa ngayon pong taon bibigyan kami ng 3 award naman national po sa Masbate no. At maliban po diyan, kami po ay nagmamahagi din ng sa ilalim po ng Sustainable Livelihood Support Program no ng mga baka, manok at iba-iba pang hayop no. At sa maliban po diyan, nagbibigay din po kami ng traktor no. Kada taon po sa ng 2024 po nagbigay po kami ng 2 traktor no sa aming na-qualify po na Agrarian Reform Business Beneficiaries Organization po no. And sa lado po ng Agrarian Justice Delivery po no. Sa case build up with recommendations po yung mga halimbawa yung pag-apply ng disqualification proceeding against mga ERBs no. Ang accomplishment po namin dito ay 207%. Sa referral cases po no, ang accomplishment po namin dito ay 166% no. Okay, sa agrarian legal assistance naman po no, sa judicial cases po, ang accomplishment po ng Masbate ay 100%, sa quasi-judicial po 152%, land transfer clearance 208%, monitoring po sa compliance ng conversion na grant po ng conversion ay 150% no. At sa mediation po no yung pag-ayos po ng problema 114% po. Sa ibang bahagi po naman po kasi alam po namin na hindi po sapat ang pondo ng gobyerno no para sa ating mga beneficiaries no. Kami po ay nakikipag-link po sa ibang agencies ng gobyerno. Kagaya po ng DOLE po, Department of Labor and Employment no. So nakapag-access po kami sa kanila ng more than 1 million po worth of support mga livelihood support po sa ating 5 organization po no. Dahil po nito nabigyan po kami ng award sa Oragon Award no ng Region 5 DOLE no. Aside from that no nakapag-access po din kami sa Bureau of Animal Industry ng bali 25 heads of cattle na binigay po namin sa isang organization po noong last year po. At sa ngayon po, meron kaming 26 na naman na na-access po sa Bureau of Animal Industry. Ibibigay naman po namin sa isang organization sa Masbate po. And nakahingi po kami sa Central Office ng 1.9 million para po sa pagpapatayo ng tinatawag namin na Banana Tissue Culture Laboratory. This is first in Masbate po nakapatayo po kami ng Banana Tissue Laboratory po. So yan po ang magandang kaganapan po na pwede kong ibalita po dito sa ating radio program po na ito. Alright, so dakulaon asin nga labi na si mga accomplishment na naginabuhan kan Dar Masbate kan mga nakalihes na taon na for sure dakulaon po nga tabang para sa tuyaman na mga benepisyaryo nga para uma. And apart po kaagraryo nga madi nga para po sa tuyang nga panduang kapotan ngayon na sa inyo pong pamamalakad bilang bagong part po to ng Dar Masbate. Ano-anong mga hakbang ang inyo pong ginagawa upang patuloy na maabot at makagawa pa ng mas magagandang tagumpay ang Dar Masbate lalo na sa proyektong split? Okay po. Dahil po bago ngayon ang ating guidelines sa split no, yung DAR Administrative Order number 2 series of 2024 no. Itong bago po ngayon na sinusunod namin no. Gumawa tayo ng cascading or orientation po sa lahat ng empleyado ng DAR at saka sa yung team po na hiner namin, tinatawag namin na redocumentation completion team no. At recently lang po no, noong April 23, in fact ngayon nandoon pa ang kasamahan ko sa Masbate gumagawa pa nito. Nagkaroon po kami ng first quarter assessment and problem solving workshop no, kasama po namin taga regional office no. At dito po natalakay namin yung mga dapat mong solusyonan namin na encounter po ng aming teams no sa pag-implementar po ng split project no. So masaya pong pamahagi po sa inyo na lahat po ng problema na i-present po ng aming team ay nasolusyonan po ng taga Region 5 no. At saka po no, ang Masbate kasi teamwork yan eh. Kaya teamwork ang Masbate. Meron po kaming unity sa Masbate no. Kaya nga po dahil po sa aming teamwork no, nagkakaroon po kami ng award no. So sa lado po ng split no, nagkaroon kami ng 3 award, national award po sa pag-implement po ng Masbate ng split no. At ganoon din po sa regular nagkaroon po kami ng
dalawang award no dahil po sa teamwork ng Masbate. Alright, so naunang bita ni Kaagraryo Mading si teamwork. So dakulaon na tabang and pagkakasaro pasiring mana sa pag-uswag and syempre pag-abot sa mga minamauota kan sa potabing opisina kan sa tuyaman na gobyerno. And sa presente, para pa po sa ating dagdag na katanungan na parpo, sa mga nakarang episode, balita po namin mas tumaas ang inyong target para sa taong 2025. So ilan po ba ang inyong target ngayong taon at ano sa tingin nyo ang magiging mabisang paraan na inyong maaaring ipatupad upang makatulong na maabot ito? Okay po, so ngayon po ang target namin malaki talaga sa distribution ay 3,000. Ang target namin for distribution ng A-title po ay 3,356 no. Para po sa 2,763 po na ERBs natin. Ang kabuuang lupa na sakop nito ay 2,763. Para po makasiguro kami na ma-accomplish po ito, ay nag-hire po kami ng 5 RCT o tinatawag po natin na Redocumentation Completion Team. No? At halos weekly po, minomonitor po namin ang kanilang gawain para masiguro po kami na ang target po namin ay masigurong ma-accomplish po namin this year. No? So, kaya nga, ngayon po, na week na ito, mula nung April 23, nagkaroon po kami ng solving workshop no para po matugunan namin ano pang problema. So ito sa pamaraan po na ito no, naasahan po namin makakamit po namin ang target namin sa 2025 na e-title distribution po. Alright. So talagang kadakol pa si mga pinagata-target para po ngunya na taong 2025 ana pisinamaan Canadara Masbate. Siguro Kaagraryo Mading, yan po muna ang ating katanungan para po sa inyo ngayon dahil mayroon pa po tayong makakasama dito naman sa loob ng ating programa. Pero maraming salamat po sa inyong mga naibahagi na impormasyon na for sure malaking bagay para sa atin na mga kaagraryo. So sa ngayon, para po kay Kaagraryo Amadeo, iga po kitang mga kaibahan ng mga kabombo o mga kaagraryo sa lugmaan ka na sa tuyang programa Aratsuan, si Kaagraryo Jirina Balansag, gikan po sa Barangay Quezon, Kataingan, Masbate. Saropotabi siya sa mga agrarian reform beneficiary na natabangan man kandar Masbate na makua ana sa pong sa diring tituluman kanadaga sa pagian kana syempre Canadar Masbate. So nasa linya na mga kabombo si Kaagraryo Jirin. Siguro po para po muna sa inyong pagbate sa ating mga kaagraryo. Go ahead po. Magandang umaga po, Kaagraryo Ma'am Lia. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ako po si Jirin Sino Balansag from Quezon, Katayngan, Masbate. Ako po ay may asawang Antonio Mercader Balansag Jr. at kami po ay may 4 na anak, 3 lalaki at 1 babae po. At ako po ay isang anak ng Arbo sa nagangalang ginang Gloria Cueva o ginong Renato Sino. Sila po ay isang ERB po. Alright, so para po sa ating mga katanungan, ito pong inyong titulo ng lupa na nakapangalan po sa inyo Kaagraryo Jirin, kailan nyo po ba ito natanggap at gaano po katagal bago nyo po ito nakamtan? Ito po yung titulo ng lupa na nanggangalan sa aking nanay po. Since birth po, matagal po namin hindi pa po natatanggap. Pero mula nung 32 years old, bago ko po natanggap ang title sa lupa ni Mama noong April 12, 2023 po, sa katunayan po sa pag-distribute ni Secretary Conrado Estrella po. Alright, so siring palang kaini si mga paagi asin lakdang kung na paano na ko sinakamtan ni Kaagraryo Jirina sa iyaman na sa diring titulo kanadaga. Alagad sa presente bago po ang ating mga dagdag pang katanungan Kaagraryo Jirina. So para po sa tuyaman na balita po namin na feature po ang kwento ng nanay nyo sa isang national TV. Siguro po pa rin nating ipanood po muna sa ating mga kaagraryo sa ating Facebook Live ang isang 90 seconds video ang Pangulo at ang magsasaka nagawa mismo ng Regional Strategic Communications Team ng DAR Regional Office 5 at naipalabas sa isang national television kung saan tampok ang istorya ni Gloria Cueva o ang nanay ni Kaagraryo Jirin.
Tunay nga ang kasabihan na kapag may itinanim, may aanihin. Ganito mismo mailalarawan ang buhay ng isang benepisyaryong magsasaka. Tangan-tangan ang istoryang kakalabit sa inyong mga puso. Alamin natin ang kwento ng isang magsasaka na mistulang nagmula ng isang binhi na didlikhan ng talisay na hangarin hanggang sa yumabong at namunga. Ngunit paano na lamang kung humantong sa isang sitwasyon na ang nagtanim ay mistulang maging gaya na lamang ng isang puno o halaman na malalanta na lang ng tuluyan at lilisan. Yung cancer, yung sakit ni mama. Tapos nakuha na siya ng tubig. Magkaganon pa man, sa kanyang pagsasakripisyo, hindi maisasantabi na lamang na mayroong maiiwang bunga na aanihin ng mga nangulilang pamilya. Malaking pasasalamat po namin ng aming pamilya kay President Bongbong Marcos at sa kay Secretary Conrado M. Estrella III dahil po sa i-award nila na e-title para kay mama kahit wala na po siya. Sa ngayon, siguro kasi wala na si mama, yung talagang lahat ng pinaghirapan ni mama, para kami ay yung umani. Ito ang kwento ng namayapang magsasakang benepisyaryo na si Gloria Cueva. At ito ang binhi ng pag-asa. Alright, so binhi ng pag-asa pala ang kwento ng istorya nyo, Ka-Agrara Jerina. So para po sa inyo, ano po ba ang pinakamahalagang aral na ipinapaabot po ng kontekstong ito o ng kwento ng binhi ng pag-asa? So alright, aliwat niya itong babalikan iningalin niya kana sa tuya pong pagkakaulaya sa presente. Silingon ta? Pinapahiwatig ko sa bidyong yan na ito ay inaani namin na pag-asa at tagumpay dahil itinanim o ipinupunlang pagsasakripisyo ng aming pamilya, ng aming ina at ang naging bunga nito ay ang pagtatagumpay na inaani namin ngayon at sa kasalukuyan. Alright, so yan pala na si buot sa bihon, ano? Kana sa tuya po tabing nadala na video subago na kung sa ina tagumpay ang padagos-dagos man na pigapapasabot sa paagi po tabi kan sa indaman ng mga pinagaani. Siguro po para sa mga dagdag pang mga katanungan, Ka-Agrara Jerry, ngayon po na wala nang yung nanay, ano po ang mga naging pag-uusap ninyo ng inyong mga kapatid patungkol sa pangalaga po ng inyong lupain and paano nyo po ipinagpapatuloy ang pagpapalago ng inyong sakahan? At napag-usapan po namin ng aming mga kakapatid na ito ang lupain na naiwan ng aming nanay sa amin. Ito po yun ay pinapahalagahan namin at ngayon kinukultibar namin at yun po ay pinagkakaingatan namin dahil po yun ang hinabilin po ng aming ina. Alright, siguro po para na lang sa ating panguling katanungan, sumaliban po sa pagsasaka, ano pa po ang inyong mga pinagkakaabalahan? May iba po ba kayong pinagkakitaan sa ngayon? Opo, sa ngayon po ay ako po ay isang assistant secretary sa aming barangay po at doon po minsan pagkatapos ng sa aming pagsasaka sa aming lupain, doon po ako nag-duty sa aming barangay at yun po ay ang pinagkakabalahan ko pong trabaho. Alright, at least, pang ibang pinagkukuanan na resources, pong pinagkukuanan na pagkakakitaan o pera, hindi po tabi sa pag-uuma. Siguro po, Ka-Agrara Jerina, bago po tayo matapos sa ating programa, so pagkakataon na po ninyo ito, na pasalamatan, yung lahat ng gusto nyo pong pasalamatan, at para po na lang sa inyong mensahe. Go ahead po. Nais ko po magpasalamat sa lahat ng nakikinig, lalo-lalo na po sa aming Pangulong BBM Marcos at kay Sex Estrella sa pag-award po ng e-title at para sa aking nanay at nakakuha din po kami ng Condo Mortgage po. Alright, syempre, dako lang katabangan ining siringan ng mga programa ano po na adar para mana sa mga benepisyaryo po tabi dyan na para uma. Syempre, para po kay Ka-Agrara Jerry,
sa presente. Igwa din po katangahagadan pa ni mga mensahe. And siguro si mga maot pa na sa iyang sabihon is data po nabanggit sa subago. So para po balikan natin si Parpo Amadeo. Parpo, para na lamang po sa inyong mga mensahe o mga dapat pang pasalamatan o inyo pong papasalamatan dito naman sa loob ng ating programa. So go ahead po, Parpo. Okay, salamat po Kagrayo Lea. Sa tagpong ito, gusto ko rin pasalamat sa ating mahal na Pangulo, sa kay Ferdinand Bongbong Marcos. Dahil po sa nilagdaan niya naging batas po yung Republic Act 11953 or yung condonation. Malaki kaginhawaan po ang naidulot nito sa ating mga agrarian reform beneficiaries. No? Kasi alam po namin na bago po itong batas nito, malaki po talaga ang bayaran nila sa land bank. No? But because of this law, lahat po na-condone. Kaya nga po, very happy po ang ating mga ARBs sa batas na po na ito. Sa gayon din po kay Secretary Estrella, kami po ay nagpapasalamat po dahil sa proyekto po itong split. Dahil po sa split, marami din po ang ARBs natin, kagaya po ni Kagrario Garin, nagkaroon po ng kanya-kanya po o individual title po. Dahil po dito, mas lalo pong na-strengthen yung ownership at possession po ng ating mga ARBs. At sa pangwakas, gusto ko rin magpasalamat kay Regional Director, butihing Director po namin si Ruben Sendak po sa mga programang ganito po, kasi po nailalahad po namin ang mga dapat nang gawin at nagawa po namin sa aming mga opisina para po sa kaalaman, para po sa ipalam po namin sa sambayan ng Pilipino o dito po sa Region 5. Kami po ay umiimbita po sa lahat po ng ARBs po namin o kahit po landowner, kung may problema po kayo, dumulog lang po kami sa aming opisina. Doon po, meron po kaming municipal offices sa bawat munisipyo po. Huwag po kayong mag-atubiling, lumapit po doon para po mabigyan solusyon anong problema ninyo. At kung hindi po kayo makapunta doon, bukas po, 24 hours po, 7 days, bukas po ang aming tanggapan sa Masbate para po magbigay tulong po sa inyo lahat. So, ang may sabi ko po sa katapusan, sulong agraryo. Alright, there you have it, mga ka-agraryo. Sa tuya po tabing nakaibahan sa pagayan, of course, ni Parpo Amadeo and ni ka-agraryo Jirin. Sa tuya po tabing nakaistoryahan digdi sa laog kan sa tuya man na programa. So kadakol na naman po tabi kita na mga impormasyon na nareseber, nakuha, na kung saan na mga kabambuda kulang katabangan, aurog na po dumana sa mga mga paraoma na paradangog niya to na nagaantabay kan sa tuya man na mga programa. Ining mga siring po tabi na sa tuyang paikipag-ulay and maaraman si mga naging accomplishment kan mga kanya-kanya po tabi na opisina kang dar. Syempre dakulaon po tabi nga katabangan na nagiging paglaom kan lambang mga parauma na sinda. Orog na po mga kabombo si mga beneficiaryo kanasambitan niya to po na programa na balang araw sa inda po tabing liwat na makakamtan asin makukuha ang sa inda pong pinag-aasam dyan na sa direng titulo po tabi ka na daga. So kaya syempre mga kabombo orog nas mga kaagraryo niya to dyan po si mga daipagiraray na kukuhaan sa indang titulo man ka na daga sa presente abay maghalat lang po tabi kita kasi for sure padagos din si ginigibuhan ni napaagi kan sa tuwi po tabi mga magkakanig umana na opisina, syempre sa pagikan Darmas Bate, kansenda po tabing mga programa, marahay na mga programa para po tabi sa indaman dyan na mga beneficiary po tabi na para oma, syempre sa paagi ka na proyektong split and sa mga manlain-lain pa po tabi nga programa na naon ang bita ni Parpo Amadeo. And syempre, ika nga dyan na mga kaagraryo, maghalat lang, tahan sa tuya po tabing minamoot,
pag-abot ka na tamang oras. Iyan po tabi ang sa tuya din pong makakamtan and padagos-dagos man nasa tuya po tabi nga makukuha. Kay puhan lang, gararay po ning tiyaga and syempre pagyaon na sa tuya man ng mga palad, ang sa tuya po tabi ng mga sadiri nga titulo kandaga, ngibohon tanya to ang sa tuyo din pong responsibilidad. Kasi sa pagi po kang dar masbate and sa iba pa po tabi na mga opisina, syempre kang dar, isinda po ginibo naman ang senda pong mga responsibility sa pagtabang sa satuya po tabi dyan na mga beneficiaryo. Kaya man, naman po tabi sa mga beneficiaryo man, syempre sa mga parauma, gibuhon ang satuya po tabing responsibilidad na mapangalagaan po tabi yan, magtalubo, and syempre mga kaagraryo, kung ano po tabi ang satuyang tabang na nakuagikan, for example na lang, sa Darmas Bati po, iyan din po ang satuya na naway maipaabot sa iba pa po tabi dyan na mga parauma. Para at least, gabos po tabi kita magtalubo, gabos po tabi kita mag-uswag. Siring kayanan, sa tuyo po tabi na mauot, na maging sabi kaya na thinking, kanlang bang saro sa satuya para at least po magkaigwa kita ni na marahay-rahay man na paghiling sa satuya po tabi nga pagbuhay. Sa ngunyan, kung medyo nasasakitan, nadidipisilan, kan satuya po tabing mga angat na syempre po nahampang o kinakampang sa prasantiman na panahon alagad, syempre sa tiyaga, asin po mga mga kaagraryo paglalapigot, ayan po sa tuyang makakamtan sa pagiman kan mga manlain-laing opisina po kana Department of Agrarian Reform, and of course kan sa tuyo po tabing nakaulay kasi bago sa pagiman kandara masbate nang sa indangan pong tema ang sa inda po tabing kumbaga kaisipan teamwork pasiring po tabi iyan sa kauswagan. So yan dos mabalas po, salamat sa tuyang mga nakaibang bisita, mga kaagraryo asin padagos na magantabay po tabi sa masunod na edisyon kan sa tuyang programa na Kapeasin Baratang Agraryo Graraya. Ana programa ini natod sa indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniya, Kape asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo!